Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, kailangan natin mamalengke ngayon para may stock tayo sa buong linggo. At dahil ako nakatoka sa pamamalengke ngayon, tara, samahan niyo ako. Nagduwangan niya kayo. Hello. Kagud dua. Dalang ganing sa man. Man, May sakilan. 360. May pansit kayo yung nakaano na. Nakabalot na. Yung may gulay na. Kalahating kilo.
Yung mata sili nga green. Pula. Sana po lagi sa kanya. 20. Sabi taman nga nyo, pagad-gad kin patiga. Magkano to? 40.